Hello mga bay, may hapon dyan sa inyong lahat. Dumating na po ang order ko sa Lazada mga bay. Ito, grinder. Order ako nung April 15. Yan, dumating na yung order ko na grinder. Tingnan natin kung magandang klase ba ang in-order ko. Junior ang nakalagay dito Junior Kawasaki. Professional Tools Japan. Tingnan natin kung Japan ba talaga ito mga bay. Sila lahat. Tapos bawat box, 6. So, 48. Times. Sira kasi yung grinder ko kaya order ko sa Lazada. Mali yun. Yun, may kasama. Ito walo ko. May free siyang Anim na ba? Hindi na rubber gloves. Maganda. unboxing. Oh. Maganda. Ba't ang bigat? Grinder nga yan. Yan, maganda. Ay, marami kang pinag-deliver. Ang dikit. May free siya. Ano na ito? Ito. Sige, focus mo. Malaki pala. Kala ko junior. May free pala yan. Isa lang nakalagay kasi dun sa may cutting days. Ayun mo. Uy, gloves. So mga bay, ang in-order ko. Mukhang maganda. Gloves. Magkano yan pa? 780 91 791. May bibili. Sulit na. Try ko kung ito ba. Kasi yung nakalagay kasi doon may kasamang may free siyang dalawang hindi, ito lang pala yung cutting disc ang kakintab lang ito yung cutting disc ang ito. Mami! Bago ni pa, ito yung laman. Uy! Natalo mo dahil sa graph. Sulit mo. Nagagawa nga si Papa Gloves para gumawa. May manual yan pa. Meron din Wala. Ay, meron. Meron yan. Tanda. Yun. Tagalog English ba yan? Ang bigat. English lang Ayun, English. Baba. Okay yan. Kasama to. Ayun, Manual. may kasama siyang yung carbon brush. Ito may kasamang carbon brush. Toothbrush? Carbon brush. Pagka na yung carbon brush mo. Iba siya sa Ito na.
Kala ko maliit. Junior. Parehas lang pala. Dun sa ano. Try natin. Magkano ba bili mo yung sa'yo dati? 1,000. Pero si Kanhan na yun. Ito brand new to eh. Ano ba yung binili natin yung pumunta tayo sa Missouri? Ano yun? Barina yun. Yun, may kasamang carbon brush. Di ba may ganyan ka na pa? Nasira nga eh. Ito. Ito mga bay. Ito mga bay. Yun. Yun, ginagawa. Wait lang. Okay, maganda. Sana tatagal to. Tatagal yan. Ano lang, ingat. Pag-iingat. Okay naman yan. Okay. Ayos yung order ko mga bay. Dumating na. May kasama siyang ano, carbon brush saka dalawang ay isang gloves pala. Isang pares ng gloves. Para sa pag nag-ano ka, nag-cutting ka sa anong itatat mo. Yun, ganda. Okay. Thank you mga bay. Babu!